Hi guys, welcome back sa aking channel. It's me again, Irving, and I'm back for another video. So, for today's vlog, I just want to share with you guys simple tips and tutorial about how to edit pictures, how to enhance your pictures. So, kung maganda na yung pictures nyo, maganda yung camera, this is how I edit my pictures and how to enhance my pictures. So, sabihin na natin na maganda yung camera ko, yung Canon M50 ko. Thank you, Canon. I just want to share with you guys how do I enhance my pictures. So, marami naman sa inyo nakikita yung mga my day ko, mga pang 2x2 ang labanan. Parang pang 2x2, mga besh. This is how I edit my pictures. So if you want to know what apps did I use and how do I edit my pictures, just keep on watching. Pag-usapan muna natin in types of camera. Sometimes I use this phone, my Vivo. Ano ang model nito? Nakalimutan ko na. Basta ito ay binili ko 2019. Vivo S1 yon. Vivo S1 and okay naman yung camera niya. Yan, pakita ko sa inyo yung sample ng camera ng Vivo. So, hi guys, ito nga pala yung camera ng Vivo S1. Malinaw siya, kita yung mga pimple marks. And kuha tayo ng picture na i-edit. So, mag-take kayo ng picture. Then, download nyo tong app na to, PixArt. Tapos, hanapin nyo yung picture na gusto nyo i-edit. Yan. Tapos, sa tools, i-crop nyo yung picture. Kung anong gusto nyo makita lang sa picture. Kung selfie yung ginawa nyo, crop nyo lang. Then, i-adjust nyo yung mga brightness, contrast, saturation. Yun yung mga kadalasan na ina-adjust ko para magmukha naman tayong maputi at makinis. Char. I-adjust nyo lang kung ano lang yung gusto nyong maging maganda. Pero wag naman sobrang ka-OA yan ang puti. Yung tama lang. Yung bagay lang sa picture. Yan. Katulad ng ginagawa ko. Hanapan nyo lang ng magandang adjustment yung mukha niya. Yung picture, sure. So, sinimplihan lang natin yung edit. Dahil simpleng picture lang yan. Pagkatapos ay pwede nyo rin siyang lagyan ng effects. Like yan. Marami siyang effects na pagpipilian. I-adjust nyo lang din para magandang tingnan. So, marami siyang iba't ibang klaseng effects. Kayo na lang bahalang mamili kung anong bagay sa picture nyo.
And marami kayong magagamit dito. May sticker. Pwede nyo lagyan ng sticker. Yung picture. Pang my day. Pwede nyo rin lagyan ng text yung picture. Yan. And pwede kayong mag-add ng photo. Yan. Pwede rin yung resize kung anong gusto nyong size. Pang Facebook cover or pang thumbnail sa YouTube. So, ito yung ginagamit ko, guys. Pag gumagawa ko ng thumbnail sa aking mga YouTube videos. So, punta na tayo sa next na apps na ginagamit ko is itong Lightroom. Adobe Photoshop Lightroom. So, maganda to. Especially sa mga DSLR cameras ng mga pictures. Yan. Dito ako nag-edit ng pictures ko galing sa DSLR. Kasi maganda talaga to gamitin. And ito talaga yung mga ginagamit ng mga may DSLR. Kasi maganda talaga yung quality ng edit dito. And ito, may mga nakasave na akong presets. So, yung presets is para siyang filter din. And itong mga to, nakuha ko siya sa internet. Sinearch ko to and dinownload. So, mahirap maghanap ng mga presets na pre-download. It's either may bayad or may code na kailangan ilagay. And yung iba, nakuha ko din dito sa mismong Lightroom. So, kinuha ko sa ibang user. Like this. Sa Discover, nakikita nyo tong mga nagpo-post ng mga picture nila ng edit sa Lightroom. And pwede nyo siyang i-save as preset. I-click nyo lang doon sa taas. Click nyo yung picture, then may makikita kayong dots sa taas, sa right, sa upper right, then yun. Upper right, tama. I-save as preset nyo lang siya para magkaroon kayo ng preset and kung bagay yung preset dun sa picture, ganyan yung kalalabasan niya ng edit. So, i-try natin dun sa mga picture natin. Hanap kayo ng picture nyo. I-edit. Then, yun. Mamili kayo sa preset na gusto nyo yung bagay sa picture. Magaganda siya, guys. Yan o, bagay sa picture yung preset. Pang photoshoot siya, guys. Lalo na kung DSLR yung gamit niya. Wow! Sana nagustuhan niyo yung mga shinare ko. Sana may natutunan kayo at may ka-idea kayo kung paano ko ina-enhance yung mga pictures ko. May na-enhance ka. Maganda siyang gamitin, guys. Super maganda siyang gamitin. And lalo na kung ang gamit mo is yung mga DSLR, sobrang ganda ng result pag nag-edit ka sa mga ganong apps. Bagay na bagay yun. Yan mga ginagamit ng mga photo editor, Lightroom, para mapaganda yung mga pictures na galing sa mga DSLR, lalo na yung mga raw pictures. Sobrang ganda i-edit yan. That's it for this video tutorial. Sana natuwa kayo sa video ko. Yun, try nyo rin yung apps. Sobrang ganda niyang gamitin. Sulit yung ma-addict kayo sa pag-e-edit ng pictures nyo. So,
mag-shoutout naman ako. So, this is a question and answers. Marami ng mga nagtatanong sa akin. Maraming nag-comment ng mga question nila. So, hi, Denmar. Ganito din po yung issue naman nag-a-apply kami ng Taiwan, which is humid na lang talaga, kulang. Tapos sinabi ng mismong branch ng SSS na di na sila nagre-release ng humid. So SSS certificate na lang po talaga nagkukunin kahit di na need ng humid, kasi di na talaga sila nagbibigay. Ilang ulit na din kami pabalik-balik. So kung hindi ka makakuha ng humid, kumuha ka po ng SSS certification. Yun na lang po. Hi, Chloe Bido. Ilang araw niyo po nakuha yung humid po? Ate ganda, at ilan po binayad niyo sa SSS member contribution? Ano po pipiliin? Self-employed po. Apply din ako pa Taiwan po kasi. Keep safe po. Thanks po sa information. So, yun. Salamat at nakatulong sa iyo yung information ko about sa humid. Nung kumuha ko ng humid, tanda ko 18 ata ko na 19. 3 to 4 months bago ko nakuha yung humid ko. Depende ata po yun sa lugar kung gaano kabilis makuha yung humid. Yung iba naman kasi 1 month, 2 months nakukuha na nila. Pero ngayon, dahil na may pandemic, mahirap talaga ngayon makakuha ng humid. Lalo na hindi pa sila nagpa-process. Ang inuuna nila ngayon ay yung pagre-release ng mga humid na pinarasos nila, yung mga inapply last year. Hi, Jemeline Sismar. Ma'am, di pa ba makakapasok pag may problema sa mata? Farsighted kasi ako. Hindi naman po sa hindi makakapasok. Magkakapending ka lang po sa mata. Pero pwede naman magsalamin. Pwede naman magsalamin ka. Kung may salamin ka na, yun ang gamitin mo pag mag-medical ka na. Or pag mag-a-apply ka sa agency. Kasi minsan nag-i-screening sa agency, eye test sila, ganun. Makakapasok pa rin naman kung natanggap sila ng malabo ang mata. Basta may salamin ka po, sis. Hi, Gypsy Susaya. Hi po, may bayad po ba pagkuha ng SSS certification? Thank you. Ang alam ko po, libre yun. Hi, Nelson Cabanting. Magkano na pinakamataas na food allowance or personal hygiene mo dyan, ate? Lahat-lahat sa isang buwan, siguro 3K. Kasama na yung mga personal hygiene na mga grocery, gano'n. Hi, Lelen. Hello po. Na-miss niya daw dito sa Taiwan. Almost 2 years na rin last na punta ko dyan. Bilis ng panahon at naalala ko dahil sa video mo. Salamat sa tour. Panoorin niyo to, guys, yung tour ko dito sa Taiwan. Gaomi Wetlands. Maganda po yung place. Kung hindi pa kayo nakakarating dito sa Taiwan, panoorin niyo po yung video para makita niyo yung ganda ng mga place dito. Panoorin niyo yung mga vlog ko about sa mga pasyalan dito sa Taiwan. Hi, Jacobs. Paano po kung may pagkadulig ang mata? Yung isang mata ko kasi tumataas kapag nakayupo ako. Okay lang po ba yun? So, alam ko, as long naman as nababasa mo yung eye test, okay yun. Yun lang masasabi ko. Hi, Rose Ann Beltran. Ask ko lang po, possible ba matanggap yung walang experience sa factory? 4 years agad naman. Possible po yun. May natanggap naman po ng walang experience. So, may natanggap pa rin naman po ng company na wala pa experience sa factory. So, that's it for today's vlog.
Please like, subscribe, and hit the notification bell guys para lagi kayong updated sa aking mga videos. Mag-request kayo guys ng kung anong video gusto nyo gawin ko and gagawin ko yung para sa inyo. So, that's it. Bye guys. See you on my next vlog. Bye.